Isipin ito, ang shock absorber na ulo ng woodpecker. Kapag humampas ang ulo mo, ang g-force o yung pwersa ng gravidad na 80 hanggang 100 ay pwede makapinsala sa iyong utak. Pero nakakaya ng woodpecker ang g-force na mga 1,200 habang binubutas ng tuka nito ang pinakabalat ng puno at hindi malang sumasakit ang ulo nito. Ano kaya ang sekreto ng woodpecker? Pag-isipan nito. Natuklasan ng mga mananaliksik na may apat na bahagi sa ulo ng woodpecker na nakakatulong para makapag-absorb ng ito ng sap. Una, tuka na matibay pero flexible. Kalawa, hyoid, isang bahaging gawa sa buto at elastic tissue na nakabalot sa bungo. Katlo, isang bahagi ng bungo na parang pong. At yung kaapat, kaunting espasyo para sa fluid na nasa pagitan ng bungo at ng utak. Ang apat na nabanggit ay nakaka-absorb ng sap. Ano pa't pwedeng tukain ng woodpecker ang puno sa bilis na hanggang 22 beses kada segundo nang hindi napipinsala ang utak nito. Dahil sa natuklasan nila tungkol sa ulo ng woodpecker, ang mga mananaliksik ay nagagawa ng kaha na makakayanan ang gifers na hanggang libo, Dahil dyan, posibleng makaimbento sila ng mga bagay tulad ng mas matibay na aircraft flight recorder na nasa ngayon ay nakatatagal lang sa gifers na hanggang 1,000. Ayon kay Tim Blackburn, isang engineer sa Cranfield University sa United Kingdom, ang natuklasan tungkol sa ulo ng woodpecker ay isang kahangahangang halimbawa kung paano na de-develop ng kalikasan ang napakasilimot na kombinasyon ng mga estruktura para masolusyonan ang satingin ay imposible. Ano sa palagay mo? Nagkataon lang ba ang mahusay na shock absorber ng ulo ng woodpecker o